So what's up sa inyo mga kalapog, no? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's us again. It's Kami nagbabalik. Kasi yung makita last nga video naman sa among vlog is katong totropahin o jojowain. And sorry kay delayed among video, among vlog. Ultra delayed. Vlogger tayo eh. And for tonight's video, we will do the old picture reaction. Let's go! So, first picture natin i-react. Kare. Kaya mo kayo flash. Kasi pero kada panahon na pabinaw na ko gwapo kayo. Isom ko na kayo. Okay. Pila ko inani panahon na mga Chuy. Grago rin. Sunaya ko sa inyo. Yung ano. Kami no? Chinito ba? Asa ko na, i-compare ko na ito, i-compare. Hasta sa picture, ang ngit-ngit. Ikaw ito na, George. Ikaw ito na. So, ikaw nawa. Waiter. Oh, grabe na naman. Yung uso mo naman. Pina Daniel Orsal. Lubon. Last picture, George. Model. Ay, naman. Ka George, wala na. Saan mo? Init ba? Pasensya kayo hakay ko. Lindot ang hugas ng sulayo. Sunod na sa kuha. Kanne. So, ako na lang ko picture. Ano ba si Vice ganda? Ako ka na kung bangso. Wala sa airbat? Buwag. Yang kwintas ba? Aka ng kwintas erok. Oh, kuilyo ay. Grabe, so na. Napay kasunni so. Ano ka drop yun eh. Pero paminda naman ang... Negro, di ko sa una. No? Igagaw dyan mo, George. Di jadi kalimudo. Negro, gini ko. Pero paminda naman ang panahon na chugi ka sa... Oo ba? Kung sa una eh. Kung ako sa una ko, kaya heart trap ko sa una. Siyempre din ang tanong na sa aking sulayo. Di mo saging nangka, wala ko. Ano sa liyo? Saging bitaw. Next picture! Yata na nakarang gabo ko. Grabe, iro na yung skilid. Nagdamag ito'y. Diba, pero kanina panahon na puti pa si George, oh. Pangag mo siya natin rin. Buhokay ka na yun na. Tumba rin na. Di ba barug? Duto yun ako sa una. Karo ko rin lang. Pero na pa yung mas takot, ani? Nalay. No, eh. Pero magsi... Ako kayo masunti sa ulo. Exo ko ni paliwan. Ang kwenta sa kamarang Superman, mga ni? Didit pa yan. Ang isip mo. 33 Ay, sila po, ay, kanang radyo. Ay, ang tukar. Ang tukar kay... Ay. Tinameray. Relo na ko na, ako na. Rolex na ang relo sa una, eh. Rolex yan. Rolex. Ano original na, eh. Kada basa, bungkag. Pusod, ay. Nakoy abs sa una, eh. Madre, tumoy. Grabe ka naman, eh. Gara. Oh. Puso ni ginani riyo ang kwintas, rasad na ang kwintas. At least ni-improve na ko dali. Oh, manata na din. Karon ala kang Jiko. Kaya siya man yung pinaka-photogenic sa una gito. Siya kay pinaka-photogenic. Ako una picture ako ipakita ka rin. I was born to picture. No. Sana na ko siya. Nanay, si G... nanay pa? Nanay, glass. Nagi kan DS na jigdo. Yeah. Nagi kan DS. So kan abi ko na sa imro nang kadaot, nagi kan DS. Pero di ko bayot ha. Approve. Kaya unsay so dali sa imong bulsa dali ko. ID. Ang kwento Ay, di ba nga? Oh, papel, bulpi. Papel. Kudigo ro na. ID na. Slim na. Ay yung kwento so. Ang kwintas na kay... Squilyo, agi na squilyo. Ay, wala na. May nanap na dali. Makita akong heart. Kaya tira kinawat na pista. Grabe!
Formal na ka sa una. Yeah, wala sa kuna, di na ako nasuluban ang ID because when I was going out of my room, there are so many girls. Ganahan mo ano si mga ID? Yeah, just to know my complete name. Sa para sa kasayuran sa tanan no, ang complete name ni Jigo ay kuha na Jigo Si Marcos. Bustrillo Jr. Yeah. But don't call me Junior, I'm hungry. Yeah. Very simple. Kaya lang oh. Chef! Yeah, my Yung grabe bata oh, yun no, sa una. Yeah. Ang saan graduan na dyan? third year high school, elementary college. Yate. Pero baby face ba kayo? Amini. Amini. Ano sa giloto nyo ay? Kuan, tangad. Nagprito. Nagprito ni tangad. Uso pang pindingan ng apulutan. So, last ka picture. You! Yeah! Doon sa ka na rin. Kita ko chisa na, wow! Di na ko katarog ka akong tungkol kay sa balay. Nasig pangayo. Pangayo. Ayo! Ano man? Namoy eyes. Di na ko kalamang ka nito man. Hilas ah! Choy na ka dali pita Jig ko amin. Para mature ni mo lawas ba? Nag-gym na kong sugod Nawa na. na yung mga baby face din eh. Nawa Gawas na yung mga junior. Oo, nawa gawas na yung mga junior din na bitaw. Naka-stress na kong sugod na. Because of the Mo lagi to, practice. mo lagi na hindi nakakatuwag ba? Yeah. Okay, nagsige pa ngayon sa inyo. Di ka to insomnia na dito. So dito na lang ko to mga pag-react sa mga old pictures. And yes, among gi-promise katong gi-post naman sa Facebook page namo sa Oplok TV. Hey, thank you so much din sa atong mga followers no. Kay naabot na nato 1K. 1,000 followers and 1,000 likes sa atong page. Sa atong Facebook page. Yes. Thank you so much inyo. Thank you so much. And I hope sa to. Ang ato mga followers nga 1,000 ba? Mo subscribe sila na ta. Maabot tag 1,000 subscribers mas nindot ang takay na. So sa among gi-promise no. Sorry kung delete yun among kuan. Sige na mong update sa Facebook. Anong wala ko man asa naman ya mga classmate ni George. Asa naman shoutout niya kalimutan niya. Katabi yung mga commentators sa to. Shoutout niya kung George ha. Ayaw ko na. I love George. I-regards ko ni George ha. So sa among gi-promise dahil kani. Mo na ni yung gipaabot. Puslan mo na reacting old pictures ni Puslan. Damay na to. The wait is over. Yes. So, ako na lang mong i-shout out, ikaw na, ako lang na, puli-puli lang na. Fresh from Argawan. Fresh from Marijuana, shout out to John Allen Mark Lumbap. Kaya kung ano siya ka ng genius pa kayo siya tayo? Yun, Rockstar! Ano rin? Ano rin? Rockstar. Ano rin? Coach Brad! Coach San Jingo. Yeah, next, shout out kay Roxanne May Community Rosiliosa! DC na? Yeah. DC yung Yeah, hip-hop kanina. mo? Oo. Hip-hop, man! Hip-hop. Shout out, Chairman! Chairman, you know, Uso mo kayong humbaan yung panahon na. balik mo puhon ka. Shout out kang Maria Angeli Culantro. She bangs. Oh, bangs oh. Duterte, pinaan. Maria na yun. Gini, marakit. Tuluan niya pa, shout out on Mia. Shout out kang Jenny. Shout out! Solid ko wala, solid. Kalapo. Solid kalapo ka siya din. Belated happy birthday niyo. Belated. Yes, belated. Oo na siya. Na-appeal ako sa mong vlog ha. Shout out plus kung ano si mong Isa mo na. birthday. Oo na. Jessa Batanyas Subaru. Yes, shout out! Shout out to you. Wala siya artist na siya, makikita na siya mo drawing niya. Oo, uso pang checkered. Yeah. Mga shout out! Ryan J. Rondina Invento. Tara. Making smile oh. Magpapara Koreano ah. Kailan ka, George? Si TikToker ha? TikToker. Sige. Angelian Rosales Gagliardi. Shout out! TikToker. Yes. Shout out to Francesca Yu. Shout out ni Mano. Kan ni. Princess May. Shout out. Princess May, shout out. Kinsa na siya? Basta Targuano na. Princess May. Tagarwana ni. Oh. Kita ko Princess sa May. Shout out sa inyo mga. Thank you so much sa pag-comment. Grabe.
O kani, bago lang Handa. ang birthday. Bago na ng birthday. O, daghan pa kay handa. Shout out to Judy Ira Pito. Baka naman. Baka naman, ay sobra na sa inyo ha, mga ayop eh. Bahag-bahaw. Take Gretel, si Jonathan Vargas. Lee. Shout out. Naisami niyo yung kon. Naisami yung shades niya. Model sa kon. Flower. Letter F. Flower. Bro, si kono yung Santos. Bro, Yung Santos. Yung Yo. Ay, shoutout ka, Jill Oliver Pampanga. Shout out. Ito, Torsite, meron siya. Oh, tara. Bato, Dila Rosa. Uy, gusto ko ang gitara. Joke, boss. Shout out sa mga boss, Biggs Mans. O, tara yung mong gipaabot. Salamat din sa pag-share sa Yes. mga Facebook page. And pag-post sa mong timeline nga, i-subscribe ang channel. So, Yes. thank you so much. Shoutout sa mga CRMs. Shout out sa Ersim mga yan. Si Ersim yan. students, teachers, utilities, tanan. Lamay, bigag smile din ba so? Paraya nagbuhok-buhon. Smile habang kompleto pag-gipon. Shout out! Ang next, ang uyab ni George. Wait, walay layan niyo mo-shoutout ni si George na. Sige, go George. Shoutout kang Minyo Escolana Verdida. Shoutout. Long lost brother. Happy naman siya malupad okay, nagsilig. Shoutout to Rap Hesta. Dol. Kita ko sa dinuwa na ni sa Manyo katong pagkuhan ba? Itong last ni event? Intrams? Ang municipal. Municipal. Yeah. Basta. Shoutout kang Lurdy Kapampangan. Kumare! Kumare oh. Taga-arguan na. Taga Kira is live. Shoutout to Jurag Japay Purday. Bansa. Punta Virus. Yes, Shout out shoutout Punta ninyo. Virus. Salamat din sa pag-shoutout no sa Upload TV. Third, Jennifer Isconia. shoutout. Tagarpatag mo sila. Tagapatag, arguan sa Thank you so much. Shoutout. Jonathan Sinanggote Tilior. Shoutout sa ilang grupo nga. Spray Gunners. Sa Progdos. Basketball League. Shoutout to Jones Kent Cristalo Parkour. Ni-comment na siya kay madlo ko na siya kay pag ingon ako nga ikuha ng mga picture na mo. Baka mo ko na kay. Kasi niya makita ko na yung pictures na ko. Sa dara, gipilian niya yung nindot yung picture. Ang gwapo kay Gana. Jobs ba? Jobs boss ba yan? Shoutout to Donald Red. Red. Siksiha ka ng suot. Alam mo kay Marang magluba. Ano magtokok? kibaw na ba kayong papa ni? Tara. Shoutout to Vincent J. Mandata. Alias Talulong. Vincent pa. Talulong. Tulong di Aito. Shoutout to Vincent Jimena sa iyong YouTube channel. Please subscribe mo sa iyong channel. Tara. So shoutout to Vincent J. Lipatan. Dol. Idol. Mayroon kitong height na niya. Shoutout to Leo J. Piloramos. Pistanyo. Istanyo. Yes, shoutout si mga idol. Shoutout to Daphne Tihano. Mura ka na misera na yan ko ni. Yung kay Karsuni Solar, gumidyas. Shoutout to Juan. Rica May Marquez. Talasa ni. Okay lang ni. Demiras Villa. Basta shoutout to you. Shoutout mo, shoutout. Huwag kalimot eh. Jane Oper Pivida. Pivida. Idole Jigo. Ano niya to main character sa katong among gihimong documentary nga video. She's very good at acting. I was pulling her. Puli. Oh my eyes. Shoutout tayo sa nakuha cellphone ni Jigo. Sa what? Shoutout din sa cellphone ni Jigo no. Kung gisa man ito nakakita, ang logo sa iyo kay murag kuan. Din cookie. Oh, that cookie to mga kuan. Please ito niuli ninyo kay. Mahal ba ato pala mo dali? Pila Uli, abay, tingin. Shoutout. Ang B-boy bugoy. Shoutout na lang sa to si Biboy Bugoy no. Grabe pa kayo sa subscribers. So, laban lang ito dito pita, chairman. Jake, unsa to? Pila ti palit mo sa cellphone, Jake? 50,000. SIM card pa na. Ano yung cover? 100 to. Wala dito. Grabe mahal kito, please iuli ang tao ninyo cellphone ni Jigo. Please lang.
Iyang mama, gijatan na niya. Gijat, iyang mama. Gijatan ko sa akong mama. Ako nag-online sa Facebook mo. Daritan. Sige, chat. Chatar ko ma'am. Kinsa man ka. Iuli intaw na ang cellphone sa ako na. Pasidyahin na tayo. Makita ka. Please, iulit na ito ninyo kay pasensyahay na kita na yun. Grabe kinatigo dito na pag ginatago. Look, Kane, Ako mga baby loves dito. shout out to Julia Julia Marizuela. Hi, Jules. Grabe ka nang sinuotan ninyo. May sana siya masayaw. May siya masayaw? Singer mangon. Shim Agawanan! Shim Agawanan. Especially sa kwan Section section. Santa. Nitan. Nathan! Nitan pa natoy baya. Oh, shout out! Violet. Shout out mo dal. Shout out mo, suwangon na gano'n yun. Daphne Gwen is friend. Ito man na ako kung saan friend. Daphne pa. Daphne J pa nga. Oh, Daphne gini. Nakinom na ko rin naman, marag mga ni katong sa Death Cookie ni kaon. Oh, wala. Sa amin dito. Woo! Wala. Shout out kayo rin. Gino. Gino. Iro. Harp, harp. Chuya picture niyo, oh. Murag mo. Mode sugat. Shout out to Lucel. Rosel Balansa. Space no, dapat Nanay, nandiyan na yun. Rosel Balansa. Shout out ni Fake. Shout out to Upa. Hindi ka na sina. Shout out to Bam Halabe. Bam Koyos. Bam. Beam. Beam. Bam. B. Bam. E-M. Ako. Bam. Saktang pagbasa nila, Bam. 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 Yes. Oh yes. Thank you so much. O sa dihang natapos ka ang atong siglan Yes. karong gabi una. Mo na ang atong old pictures reaction with the commentators of the Following post. yes. Muna yun guys, nga keep tuning in sa mga ipang post sa Facebook page na mo. Kinarito ang mga announcement. And yes, natin announcement karon din, no? At ang karong October 25 ang mga anniversary. And maybe mag-celebrate me dili. Basta surprise, ang asa mi doon sa panahon. Yeah. And Uy, niya sa panikibaw. So, chairman. Chairman na din siya. Naman. Example. May spill down na tayo. Yes, and karong mabaabot no, mo tong ingon nga natin surprise. And yes, na natay supplier sa atong t-shirts. Baka naman kung kisa tong ganahan nga maka-avail sa among t-shirt, please comment down below. And salamat sa atong supplier. Amo lang ipakita sa screen kani. Yes, salamat kayo kay ning agree gid sa mo ang sabot. Ang pangalan silang business kay RGSM Print Shop. Hello, mga kalapo. Yes, maka t-shirt na ta karong umaabot na tong ani-vlog sa first 3 t-shirt now. Yes, ug dili na lang ko to mo vlog no. Ayaw nga mag-enjoy mo sa video ang makita karon. And see you soon. I'm excited me sa mga ani-vlog series. Yes. This is Upload TV. This is Giancarlo. This is George. This is Jigo. And we are The Upload TV. Signing off. Chicken Packs. Peace. And yes, sir.